Erika nagmakaawa kay Kalingap, mm -hmm. Edo. at Erika naghihirap na pala. So, kumusta mga sanoy siya? Welcome back sa ating YouTube channel, Pilipino So, ngayong araw, uh, panunoorin natin itong video mula kay Kalingap TV. Meron itong pamagat na, ha? Erika nagmamakaawa kay Kalingap, Edu, Naghihirap na pala. Kalingap Rab latest vlog today. So, panonorin lang natin ano at bibigyan natin ito ng reaction. So, again, na uh, credits to Kalingap TV. Tapos, yun, kung trip nyo naman ng ganitong reaction video may kasama kay manood, huwag niyo na rin kalimutang supportahan yung YouTube channel natin, Filipino AC. So, Kalingap TV, uh, Filipino AC, subscribe, click notification bell at mag-iwan ng like sa video ito. Especially sa mga Kalingap, Kalingap Rap, Kalingap Edu, at sa mga Kalingap, ba diba? So, Di na natin to patatagalin pa. Baka agawin pa ng China. Again, ng title ng video ito ha? Erika, nagmamakaawa kay Kalingap Edu. Naghihirap na pala. Kalingap from latest vlog today. Start. Tan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabo o ha? Ulit, ulit, ulit. Erika, nagmakaawa kay Kalingap hmm. Edu. Nako. At Erika, naghihirap na pala. Magandang araw sa inyong lahat mga Kalingap Sanay, hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. Mm. Parang dati siyang Kalingap Angel di ba? Or uh, yung sa mga labtim-labtim -lab dati? Paunawa tapusin muna ang kaboohan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rap. Erika, biglang kinarma, naghihirap na pala. Yan ako. Yan ang sama yung sa... Yung ano ba, yung word na kinarma, parang subjective siya, no? Na, porkit naghihirap ka, kinarma ka na agad. Kasi alam naman natin na sobrang dami nga nating mga mahihirap, di ba? Tapos, yung iba pa sa mga mahihirap dyan, mabait naman ako, mabait naman ako, pero mahihirap din ako. So, something like that. Is it karma, di ba? So, it's subjective. Depende na lang siguro sa tao kung paano niya titignan yung word na karma, no? aman nating malalaman mamaya mga kalingap. Naging isang kontrobersyal ang ginawa ng lolo ni Erika mga kalingap dahil sa nagsalita na ito patungkol kay Erika. Naginamit lang anya siya ni Erika noon na maging dahilan niya kay kalingap Rab. Matatandaan natin mga kalingap na si Erika noong nagpapaalam ito kay kalingap Rab ay nasabi rin niya dati na ang isa sa mga dahilan nito sa pag-alis niya sa team kalingap ay ang lolo at lola niya ay hindi. Wait lang ha. Maganda siya, men. Uh, may pagkahawig siya ni Pia Wurtzbach. Tama ba ako? Nasa sa inyo. Yun yung paningin ko eh. Pero maganda itong Erica, men. Di na pumapayag na magpa-vlog pa. Ako. Dahil sa nahihirapan na anya siya sa kanyang pag-aaral. Hmm. Ngunit kamakailan lang mga kalingap, biglang nagpa-interview si Lolo at naisabi nito mga kalingap na hindi anya siya ang totoong pumipigil kay Erica dati na hindi na magpa kay kalingap hmm, Nalaglag ng Lolo. Nako naman, Loh. Dahil sa ang gusto niya ng kanyang lolo dati mga kalingap, ay dapat anya magpablog si Erika ng tatlo o apat na beses dahil sa ang team kalingap ang nakapagpaaral sa kanya. Hmm. At tama nga ang ating sinasabi noon mga kalingap na pinagplanuhan talaga ng mabuti ito nila Erika mga kalingap. Dahil sa naisabi rin ni Lolo Miguel sa kanyang isiniwalat na si Erika Anya ay nadala sa mga sul sulsol at wala naman Anyang tumutulong sa kanyang mga blogger na iba mga kalingap kundi ang mga sponsors na dumirikta mismo kay Erika na siyang nagpabahay nito. Mm, so yun pala yung uh, something na tiniting ng angulo ano, kung bakit nga daw ito umalis. Okay, pre. At naipagsabi rin ni Lolo Miguel mga Kalingap na isa sa mga nagsulsol kay Erika na patigilan na ito sa Team Kalingap ay ang ate Mia niya. Mm, Dahil sa simula nang dumating ang ate Mia ni Erika ay panaybuntot na ito at palaging sama-sama kay Erika dati mga Kalingap sa tuwing may lakad ang Team Kalingap. Mm. Kaya hindi nga nagkamali ang ilang viewers mga Kalingap na ang isa sa mga sumusulsol kay Erika na umalis ay ang ate Mia niya mga Kalingap. Mm -hmm. Dahil sa alam naman so yun, uh, di rin natin yan maano yung uh, mga nag-iisip na may nagsul-sul nga ano kasi yun din naman yung pakiramdam nila pero malay natin or hindi natin alam talaga kung totoo ba yun or hindi iba yung mga sul, sul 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 kasi malay din natin na uh, own talaga or own will talaga ito ni erika na umalis na siya or hindi na siya di diba na may easy money na si Erika palagi dahil sa may dumiriktang sponsor sa kanya mga kalingap. At walang iba kundi si Sir June A mga kalingap dahil sa si Sir June A dati ang pinakamalaking bigay kay Erika mga kalingap at ito na nga mismo ang nagbili ng lupa nila Erika mga kalingap kaya hindi na rin malayong ito rin ang nagpapatayo ng bahay para kay Erika ngayon. Grabe no. Direct sponsor men. Grabe baka may gusto mag-sponsor sa akin dyan men. Pengen ng isang swimming pool. <laughs> Joke. Ang hindi lang nagustuhan ng karamihan mga kalingap na sana anya ay nagtanim man lang ng utang na loob itong si Erika mga kalingap. Kahit na hindi ito nagpapatuloy ay nagpaalam naman sana ito nang maayos kina kalingap rap. Hmm. Katulad na lang ngayon. So hindi pala siya nagpaalam nang maayos kaya pala uh, marami ang nagagalit din sa kanya. Okay mga kalingap na hindi na kinaya ng lolo ni Erika ang mga isyo kaya hindi napigilan ng lolo niya na magsalita ito sa totoo. Nilaglag ni lolo. At si Erika pala talaga ang malaking sinungaling dahil sa nakahanap na ng magandang offer na nanggagaling sa kanyang mga sponsor. Na-flag <laughs> na sinungaling. At napaka kawawa ni Lolo Miguel mga kalingap dahil sa pinapabayaan na ito ni Erika. Nako. At doon pa rin nakatira sa dati nilang bahay. Si Lolo ay makikita nating siya ay naghihirap habang ang kanyang apo naman ay nagpapakasarap mga Kalingap. Nakuha pang magsinungaling kay Kalingap, Prab na siya pa naman ang naging daan makaahon sa kahirapan. Anong masasabi niyo po mga Kalingap tungkol dito? Please comment and God bless you all. Nako. Mm, so parang ano lang din pala siya, no? Uh, parang speculations pa lang din naman siya ng mga tao, no? Kasi yun nga daw, uh, yung Lolo niya ay parang may nireveal na, uy, si ano, si uh, Erica, uh, hindi ako ang dahilan kung bakit yung umalis. So parang yun na, ah, nakitaan naman din ng mga netizens na baka nasulsulan nga daw ng atin niya. Pero I don't think so na nasulsulan siya, no? Or maybe meron ngang part na ganyan, pero syempre as an individual, lalo na si Erica ay ano ah, Matanda na din naman siya. May edad na siya, di ba? No, not literally na may edad. Kasi mukhang dalaga pa naman siya. I mean, Big girl na siya ba? So it means uh, meron na siyang sariling pag-iisip. Kaya yun, uh, ano pala, uh, ginawa niyang excuse na parang nakaka-apekto sa pag-aaral niya kapag uh, yun nga, uh, ibinablog siya. Kaya para nag-escape siya. Pero yun, uh, nakitaan din siya ng reasoning dito ng mga netizens ano na Uh, kaya kalang naman umalis kasi yung mga sponsor mo daw ay merong uh, nagre-rekta na para sa iyo. Grabe sana all ganun ano, uh, rekta, rekta, rekta na sponsor. Grabe. Meron pa lang ganun. So, parang ano pala ito no, uh, nagiging ano siya yung base ng kalingap ay parang nagiging banga ba siya? Nagiging bangas siya tapos yan, uh, pwede siyang malagyan ng mga sponsor. Tapos, kapag kakumalas ka na, swertihan na lang talaga kung uh, sa own banga mo na wala na sa poder ng Kalingap ay may maglalagay pa rin. So, which is parang sinasabi ni Kalingap TV dito na yun nga daw yung nangyayari kay Erica. So, yun, uh, ano pala ito, Min? Sobrang seryoso pala ng usapang ito, ano? Kasi, parang, ano na eh, uh, yung netizens na mismo ang may hinanakit sa babaeng ito. Like, Uh, meron nga nagsasabi na hindi man lang daw tumanaw ng utang na loob. So, yun siguro, if ever na malaman talaga natin kung ano yung katotohanan, ano na like, tama talaga or uh, totoo talaga yung mga sinasabi niya na gusto niya mag-focus sa pag-aaral niya, baka valid din naman yun kasi yun nga, ah uh, meron din namang tao na hindi kayang pagsabayin yung pag-aaral at saka yung pag-vlog, di ba? Pero kung ano siya, nanlolo uh, nanluloko lang daw siya uh, as per what uh, this video said, edi, ano uh, sa kanya na lang din 'yun. Uh, sino ba naman tayo para humatol sa kanya, 'di ba? Wala naman siguro tayong ano, siguro kung meron tayong mga kim na sama ng loob sa kanya, sa atin-atin sa atin na lang 'yun. Or I don't know kasi may kanya-kanya namang uh, ano yung mga tao dito sa mundo eh. Especially mga netizens, 'di ba? So, social media din to, so yung iba hindi din makapagpigil, ano. So 'yun lang naman uh, again, kalinga uh, Kalingap TV, uh, support lang nyo yan. Uh, original video link in the description box below. Tapos yun, kalinga Rab, courtesy, at syempre. Bago nyo iwan yung channel natin, Filipino IC, don't forget to click subscribe, click notification bell, at mag-iwan ng like sa video yung ito. So yun, uh, any message to Mr. Kalinga Prab at kay Miss Erica, comment down below. Again, uh, no bad words para makita nyo yung mga comment nyo dyan. Wala mga pagmumura kasi nagagalit si T2YT dyan sa mga mura-mura words na 'yan. So, 'yun ang naman uh kita kids on our next reaction video. Filipinizes is